Ka ba? Taga saan ka? Hati na kami. Ha? Hati na kami. Taga Makati? Taga Makati ka? First, Pero bakit ka napunta dito? Paano ka napunta dito sa Paranaque? Taga saan ka nakatira? Yan! Na ang nangyari dito sa bata na ito. Kami nakakakilala po sa inyo na kanina paalo siya nakakampas siya ng mga motorista at mga nagbabike. Kung pati na lang nakita ng mga tambay, tinalihan siya. Parang wala siya sa sarili, kanina pa yun. Tinalihan na kaya kami, nananap siya. Nas para siya wala sa sarili. Kaya, I-surrender na hindi ko alam kung ano po ba siya sa pag-iisip ko o gumagamit siya. Kasi kanina parang hindi ko ba yung mga kilos niya. Yan, kumausap sa kanya. Tapos maikot-ikot yung mata niya. Yan, dito natin. Yan natin. Gagda pa naman ito. Ang sirikat ng Bernardo. Nililisik yung mata. Baka may nakakakilala po dito sa bata na to. Dito po yung sa may Paranaque. Yan! Ano, mga kamag-anak o magulang. Yan. Tapos ano pa siya backless. Babaan naman ito! Ito. Ko alam kung nakagamit pa ito. Nahampas kanina eh. Daanan namin. Kawawa naman. Kami nakakakilala sa inyo. Pa-share na lang po ng video natin guys. Ito yan sa may Paranaque. Buti na lang hindi siya nasigasahan kanina. Kasi nakikipagpatintero ng hampas din siya nanalo. Buti po may nakakita po at may nagmalasakit po sa kanila. Kasi na lang po na grace ng video sa ano po.